the main branch of bag of beans. Para siyang ano, brownies Kit Kat version, parang gano'n. Isa pa, try natin. Ay, putiki! Oops, dahan-dahan. Marami din. Oops, bag of beans. Saan kanan? Ito, parking na. Sa kaliwa natin. Dito kami sa bag of beans, Tagaytay. Isang may ano. Basta dun. Ito yung main. Ito yung main. Ako ito yung kasi yung dami. Nakakapunta na ako finally dito after after all those Tagaytays na hindi ako nakasama. Kailan ba yung tao? Yun ang bag of beans. Sila. Ay. 200 meters, turn right. Pero tingnan. Ayan, tingnan natin yung main branch ng bag of beans. So excited lang kayo pumasok doon. So una sila mami. Nasaan ba sila mami? Oh, bakit pupunta sa halaman? Akala ko ba bag of beans? Pero halaman. Oh, Dito tayo. okay. Bye-bye. Ayun. So ito yung bag of beans. This is the main part. This is the main branch of bag of beans. Ano yung bilhin mo? Mukhang mahaba yung pila. So may pila kami. We need to fill out this health declaration form. So dapat 18 to 65 persons. 18 to 65 years old lang pwede pumasok. Pwede silang upo doon na pa nag-aantay. Bibigay na ba natin to? May pa-free coffee daw sila sa mga waiters like us. Pero pwede ko mo. So meron silang pa free coffee. May naghahantay lang kami tawagin para makapasok na kami. Sino magbibigay ng natin? Table, gano'n. Okay. So haba ng pila, marami pong mapupunta ngayon. Kanina po kasi sobrang lamig dito at umuulan. So yun yung ulap. Hindi sumanda. Sa garden or dito sa ano? Anong prefer nyo? Yung may ceiling o yung garden type? Anong
After waiting for 30 minutes. Nandito na kami sa loob, finally, after waiting for 30 minutes. Yes! Dito kami, ito lang po yung order. So, dito kami sa Bagot Beans, yung main branch. Decaf. So, they also, May white chocolate. I mean, this is their main branch. They also have a Summit branch, Charito, meron para sa Aguinaldo Highway. Athena sa Tagaytay din, and Twin Lakes. So you can visit their website at www.bagotbeans.ph. Alright? Order na tayo. So ito yung ano nila, menu. May all day breakfast, may entry. So may mga pancakes sila. Yung mga in-order namin. Actually, merienda lang gagawin namin dito. And they also have coffee, hot tea, ice blended, and cakes. Bestseller yun. Avocado isa. Avocado in order ko sa'yo. Okay lang. So yun lang, KitKat cake yung available. Gusto mo ba mainit? So, habang nag-aantay, meron silang libreng waiting coffee. Libreng coffee while you wait. Nasa labas lang ng ng lugar namin. Alright, so guys, di ba ang order ko is KitKat cake. Alam niyo ba kung ano yung tsura? Okay, 3 seconds. Comment yun sa comment section. 1, 2, 3. Ito ang itsura niya. Tada! May cake. Pero of course, hindi pwedeng na-miss out itong KitKat cake. KitKat cake. KitKat stick. Di ba galing naging KitKat cake? Pag tinagal ko itong KitKat KitKat stick, KitKat cake pa rin ba? Ayun. Let's find sa garden. So yun, nandito kami sa may garden place. Kaso 6 sumuambon, konti lang yung kumakain dito, or wala pala. Ayun. Lahat sila nasa loob kasi maulan dito sa Tagaytay ngayon eh. May kanya-kanya section yung parang library. Then meron A few moments later. dahil si Mami mahilig sa pancake house, kaya pancake tawag dito, banana walnut.
Sabi mo, para sa mama mo lang yan. Oh, para kay Momo lang, ubusin ni Momo yan. Tapos ito naman yung, ano tinatawag dito? Buttermilk. Buttermilk. Plain. Plain. Pero mukhang mas Ay, papi. Ay, yung picture mo. pa-plain. And kay Terwin na. Ayan, ano na? Nandemig ko si Terwin. Maganda rin sa'yo. Basta sa akin ito lang. KitKat cake. Dad, Ayan. picture. Ay, Kaya, picture na daw kami. ito yun. Ayan. Dahil mahilig si Mami sa pancake house, may pancake kami dito. Kaya ganun. Kaya may picture kami. Thank you. Thank you. Alright, so let's eat. Si Daddy. Eh, kay Mami lang naman. Isip mo yan, ha? Umusin ni Mama. Yay! Pancake house kayo ng pancake house. Ayan, tuloy. Bagong ba, ayaw na daw nila ng sabor eh. Kuha lang ng kuha. Tikman mo ang pancake. At anong masasabi mo? Ano masasabi mo sa 621 subscribers? Oh. Ano sarap? Yummy ba? Oh, yummy daw. So, sa mga 625 yata. 625 subscribers, masarap daw dito yung pancake. Ako marami pa. Ay, marami sa'yo. Okay na ano mo. Tikman mo to. Tingnan natin kung masarap. Wow. Sarap. Puro lang gano'n na reaction. Nasang ano siya, brownies type na chocolatey. Pero di ko, I'm not sure kung nalalasan ko yung KitKat. Pero it's called KitKat cake. Para siyang ano, brownies KitKat version, parang gano'n. Isa pa, try natin. May butiki! Saan? Kuya, butiki! Ay, wala mo. Pagkili. Ay, kaya. Mo? Baka na. Invertebrate. Kasi, ha? Invertebrate. Eh, baka tumalong kasi sa ano. Uy, pupunta dito. Ha? Uy, baka ma. Ay, may yan papunta kay Monique. Eh, ano mo na lang, ano mo na lang. Baba mo. Diba ka sa paan naman, dumaan. So yun, may butiki ka. Dito may butiki. Gusto kumain. So yung KitKat cake, gagawin natin un-KitKat cake. Ayan, tanggalin natin to. Hindi na siya KitKat cake, brownies cake. Okay. Yun. Huwag mo kakagatin yan. Wow, KitKat. Yung itong cake nung ano, KitKat cake, yung mismong ano niya, yung mismong tawag dito, yung ingredients niya, yung mismong tinapay. Ang naalala ko dito nung high school, yung mga babae sa classroom, sa klase namin, bake shop yung subject, baking yung subject. Tapos yung naalala kong ano, ingredients, yung binibili, hindi ko alam kung saan nila binibili, pero yun yung binibake nila sa class, tapos papatikim sa amin, tapos papabenta. Lalo na gano'n. Hindi ko malasan yung KitKat. I'm not sure kung may ingredients talaga ng KitKat.
Pero okay lang naman, masarap naman. Yun, doon sa kami dessert. Pero may mga naiwan kasi sobrang laki po ng pancake nila. Ito yung default buttermilk pancake and yung banana walnut pancake by bag of beans, hindi ng pancakes. Yun. Ano masasabi uli ni Momo? Yummy. Yummy. Ulit. Hirot ako na yun. Nag-pictorial ko sila. Sobrang lamig dito. Sobrang lamig. Dito sa bag of beans. Ayun na. Next. Ayan, tapos na kami magmerienda sa bag of beans. Bye-bye. Ayan guys, and that ends the Tagaytay very short trip. If you like this video, click the like button, and if you have any comment or suggestions, you can put any comments down below. Alright, don't forget to subscribe. Thank you for watching. Have a good day. I hope you... Yan sila. Hindi nakikita. Madilim na po kasi sa Tagaytay. Super foggy po dito. Dilim na yung aking display. Yan. Nakikita ba? Hindi nakikita.